Good morning, Kada Fam! Isang panibagong linggo ng kasiyahan at kaalaman na naman po para sa lahat. Sabi nga po nila, Monday is the best day to start something new. Kaya kung medyo haggard po kayo, bawal muna ang Negatron, ha? Tutok lang po at sabay-sabay tayo na magsimula ng araw ng may ngiti at saya. Kasama ninyo kami. Ako lang pala mag-isa dito today. Hindi ko na malayan. Asan na yung mga co-host ko? At guys, tama ba to? Ako lang mag-isa? Are we sure about this? Ha? Sana si Emma? Well, alam naman natin kung nasaan si Emma. So, ipa tong isang to. Jeff, ikaw na lang. Gusto mo ba? Ikaw na lang? Kuya Chris, care to join me? No? Direk Jing, please. Ayaw din. Teka. Si Bia ba? Bia! Is that you? Good morning, Mama P! You're here! Oo, pumunta lang kasi ako sa office, Mama P. Thank you, Lord. Hulog ka Bakit? ng Ano langit. naman, Kasi ako lang mag-isa dito today. Saan ba si Ate Emma tsaka si Ate Mukha Daiana? namang go na go ka naman today. Naka-yellow pa tayo dalawa. Biro mo nga yun. What are the chances? Ay, nako. Ate Emma, Ate Day, saan na naman kayo? Teka, bakit ka ba napadaan dito? Hindi, pumunta kasi ako sa office, Mama P. Tsaka kape-kape lang, bagong gising. Nakikikape ka dito, ganon. Bagong gising kasi mga naubusan na ako. Wow! Guys! Bagong gising! Oo, good morning, mga kada. Buti Yan na ang lang kape. ganyan ka kaganda bagong gising. Halika na. Eto Wala na ba, akong gagawin- kasama sige. today. Gagawin na natin ito, Mama Ayan! P. Dalawa na kami! Ay, mga kada. Baka mamaya meron pa tayong makagilap dyan. Abangan natin mamaya. Gawin nating ikatlo. Sabi sa'yo si Jeff, tinan mo nakadilaw din. Jeff, gusto mo pa sumali na dito, Ang Jeff? ating masugid na fan yan si Jeff Yes. Pero okay lang. Two is plenty. Basta si Yes. Via ang kasama ko. Buti na nakayalo ako ngayon, Mama P. Ready din ako. Basta sa Kada Umaga. That's right. Napakadami pa naman natin gagawin today, V. Are you game? Game na G game ka ako ba? dyan, Mama P. G na G. Alam mo, para akong Girl Scout. Kung saan ako nakikita, kung anong papagawa, game ako dyan. Okay, kaya simulan na natin ang ating show officially, V. Yes. Hindi ko nga nasabi yung programa eh. Kasi Hinanap mo na sila Ate Em hinanap tsaka ko si yung Ate sasabay Day. sa akin eh. Okay, so, good morning mga kada. Today is August 11, 2025. Last week po, medyo, kung napansin niyo, medyo nagpahinga yung ulan. Yes. Buti na nga lang, Mama P. It was sunny and it was hot. Kaya perfect talaga. Meron palang tawag ang mga dalubhasa doon. Ang Ano tawag ba, nila mga doon ay wait lang. Ano yun, mga monsoon break. Monsoon break. Kasi nga, di ba yung monsoon, yung habagat, yung southwest Oo, monsoon, yung yes. nagdadala ng hangin, ng ulan sa atin. Pero last week, kung napansin po ninyo, pansamantalang huminto at humina ang ulan sa gitna ng monsoon season. Kaya ang tawag doon ay monsoon break. Kaya naman mga kada, mga mommies, mga nanay, mga ilaw ng tahanan, eto na ang time natin para magpatuyo ng damit. Yes, oo. Magpatuyo ng mga sinampay na hindi natuyo last week or the prior weeks, Yes, diba? at saka sa mga mahilig magtan, Mama P, pwede na kayo magsalve. Ito na naman. Magpapakadaing na naman tayo, girl. Magpapakadaing tayo dyan. Pero alam mo ba, Mama P, yung Filipino ang araw? Alam mo ba yung Filipino ang araw? Mahilig kumanta at narinig ko ngang kumanta ang araw noong nakaraang linggo lang. Hindi ko alam yun Yes. Ano sabi niya? Alam mo ba yung song na... Kuya, Tito Sonny, ano nga yung kanta na I'm done shining? Yes, yun. I'm done shining. Now I'm... Okay, Kuya sige, Chris, let's go. 1, 2, 3. I'm done hiding, now I'm shining like I'm born to be. Ay, oh my Teka God. lang, parang masisira natin yung araw nila, Mama P. Teka na. Parang nung nag-umpisa tayo together, Oo nga tapos eh. nung naghiwalay. Ano Baka nangyari? makaulan ulit. Ano nangyayari? Basta
kung mga kada natin, alam ko, yung mga yan ay always updated. Yes. They know where that's from. Oh, diba? Mag-practice ba tayo? Alam ko, We'll alam get din yan ni there. Brooke, Mama P. Sure Magkikita ako. tayo ulit. Babalikan namin kayo niyan, mga kada. Abangan nyo lang yan. At ngayon nga po ay Monday na naman. Para sa iba, ito ang pinakamabigat na araw, lalo sa mga students. Yes. Sunday afternoon pa lang, nagdadread na sila ng Monday. Pero para sa atin, we should look at Monday as another reason to celebrate at magsimula ng bagong opportunity. Tama ka dyan, Mama P. Sabi nga sa New Week ay new chance to be your best self. Kahit na medyo maulan at medyo mainit o traffic pa yan, kaya pa rin natin mag-shine. Kaya naman mga kada, think of Monday as your reset button. Kung ano man ang nangyari nung nakarang linggo, click refresh lang. Yan, click-click lang dyan. Alam nyo yan. I-click nyo lang yan para sa araw na ito. Yes, sama ka dyan, Mama P. At isipin nyo din, mga kada, ang Lunes ay parang whiteboard lang yan. Blanco, pero ready yan. Lagyan ng mga colorful plants at happy moments. Yes, exactly. Kaya kahit nasa bahay po kayo, kahit dyan lang kayo sa bahay, kapag positive po ang mindset, positive na rin ang lahat ng mangyayari sa inyo. Tama. At para maging positive pa ang araw natin, ugaliin lagi ang manood ng Kada Umaga, mga kada. Lunes yan hanggang Biyernes, 10 a.m. hanggang 12 noon. At isama nyo na rin dyan ang mata ng agila. Mamaya kasi abangan nyo anong meron sa mata ng agila. Mata ng tanghali pa yan. Kaya abangan nyo, mga kada. Baka may makakasama pa tayo. Malay mo, Mama P, may makita pa tayo para tatlo tayo mamaya. We'll see. Oo. At huwag din po kalimutan na i-follow ang Kada Umaga sa lahat po ng social media accounts ng Net25. Siguraduhin nakatutok din kayo sa live streaming sa aming Facebook page at YouTube channel. Yes. At ngayon naman, Ano na yan, Mama P? syempre Lunes, masarap gumalaw-galaw, di ba? Tama. Vi? Oh, ready na ba kayo sa pinakamasayang laban ng galaw? Sa buong linggo, eto na ang challenge na magpapapawis, Nako, ano ba yan? magpapatawa, magpapaisip sa ating lahat ang pagod na pagod na pagod na Dance pagod. Challenge! Oo. Mukhang mapapagod din yata tayo nito, Oh, Mama P. mapapagod talaga tayo kasi may kahirapan to, kaya kailangan natin ng help ni Direct Jing as always. Yes. Pero bago natin gawin yan, panoorin muna natin kung ano itong pinagsasabi namin ni Via. Watch this. So ano, ayaw mo na? Pagod ka na, ayaw mo na? Pagod na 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 ako. So ano, ayaw mo na? Grabe. Pagod na pagod na pagod. Paano ba yun? Direct Jing! Pinapanood ko pa lang napapagod na ako Pero masaya to mga kada, kaya tumayo na kayo sa mga kinauupuan nyo ngayon. Yes. Iwan muna ang mga ginagawa sa bahay at sundan si Direct Jing. Come on, Direct Jing. Let's Direct do this. Jing, we need you. Pagod ka na, ayaw mo na? Pagod na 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 pagod. Ano ba yan, Direct? Ganun. Up, single. Oh, may gano'n na naman. Ayun. Okay, Direct. Mukhang nakakapagod nga siya. Without the music muna, pwede ba tayo mag-counting? Wow, counting! Practice Okay. muna. So, ano ba una? So, ang una, Acting muna. Acting. Pagod na pagod na pagod na pagod. And then, so 5 lang yon. okay. Oo. Pagod. Pagod na pagod na pagod na pagod na. Pagod na pagod na pagod. Single, single, double, double. Kasi ang mga nanay ngayon, Oh. lagi silang pagod sa bahay, di ba? Oo. Isa sa challenge nila doon, pag-invite sa mga anak nilang kumain. Okay. So ang gagawin nila, anak kakain na, anak kakain na, anak kakain Ayun na. ba daw sa anak dance kakain step na to? Ganon. Aba. Si Direct Jing. Ngayon ko lang Di ba? narinig yan Okay. So para matuwa yung mga anak nila, anak kakain na, anak kakain na. Ang effort talaga ng mga mami and ngayon, adobo. no?
Okay? Kailangan ano, di ba? Eh, Chill na syempre chill yung- si mami eh, di ba? Siyempre yung anak nila, Umaasar. ayaw pa kasi naglalaro, di ba? Okay. Tapos, lalapit sa lamesa, di ba? Sasabihin na, huwag magdadabog, huwag magdadabog. Ganon. Paano ba yung hindi magdadabog? Huwag magdadabog, huwag magdadabog. Huwag magdadabog. Hindi, so, dalawa, 1, 2, and pa, pa, pa. 1, 2, and pak, pak, pak. So, okay. Sigurado Nagdadabog na kasi makakain sila. yan. Tapos hips. Okay. 1, 2, and pak, and pak. Okay. And then, Pangatlo, hirap na hirap ang mga nanay magluto. may script din siya. So, ang gagawin natin, Script on haluin mo pa. Haluin mo pa. favorite ko yan. Haluin mo pa. Haluin mo pa. Maro kaya namin ito ni Mama P. Di Ginawa ba? na natin to eh. Tugman-tugma sa mga mommies natin. Okay, malapit na ba matapos, Direk? Tapos na yun. Ayun! Ayun na okay, siya. so from the top. From the top. Okay, wala Acting muna tayo. Wala muna music. Dialogue muna ni Direk Jing. Go. 5, 6, 7, 8. Pagod na pagod na pagod na pagod na pagod na pagod na pagod. Kakain na. Kakain na, anak. Bawal magdabog. Haluin. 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 Para sumarap. Okay, I think we're ready. Ano, V? Ready Are we na, Mama P. ready? Kakayanin Okay, with yan. music, Direk. Music! Jo, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na? Pagod na pagod na Napagod, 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 napagod. Kakain na. pagod na Kakain na. pagod na Wag magdabog. pagod na pagod na Haluin. Nako! Pwede na kaming magpakain. Saan si Brooke, Mama P? Saan ba si Brooke? Nandoon, nandoon, Ah, nandoon, nandoon. nandoon, nandoon. One more time. Napagod. Ay! Ay! Ganado pa kami! Last na! Oh, Last na lang! time. 1 minute! Everybody! Acting! Okay. pagod na pagod na pagod na pagod na Go! pagod na pagod na pagod na pagod Kain! Anak, kakain na! Bawal magdabog! Huh? Galing ka, Direk! Take us out, Direk Jing! You're the best! Thank you, Direk. Mukhang napagod nga din talaga ako doon, Mama P. Yan pala dapat sa atin para maturuan tayo ng tama eh. Yun na yung morning exercise ng mga mom. Dapat may dramahan, may script. Oo. Diba? Anak, pagod na. Ay, wala pa pala akong anak. Si Peanut na lang yung dog ko. pagod na ako. Ganon. Sabi ni Peanut, pagod Ano na problema mo? drama tong mami ko, tapos biglang nagsasayaw. Ayan, mga Ayan kada, na. mga kadang mamis. Tawanan na lang po natin ang ating pagod minsan, di ba? Tama, It's all in the Mama P. right perspective at saka frame of mind. Kaya, eto po, konting trivia. Alam niyo ba kung saan nagsimula ang viral pagod na pagod line na ito? Yes. Okay, na naging dance. Inspired ito mula sa sikat na line sa movie na The House of Us. Yes. Na ipinalabas po noong 2018. Yung part na sobrang dramatic na ng linyahan tapos tinanong ng bidang lalaki ang bidang babae kung pagod na ba siya. Yes, tama ka dyan, Mama P. At sinagot naman ng, oo, pagod na ako. At ayun ang naging meme at naging sound clip hanggang naging TikTok. Naging TikTokers na dyan, naging trend na talaga siya. Pwede na siyang isayaw. Di ba? Iba Kaya- talaga yung mga Pinoy, Mama Pino, kung mag-isip ng mga trends. Nakakatuwa. Kaya, ayan po, nung sinubaybayan ng mga netizens, imbis na drama, naging comedy habang sumasayaw na hingal na hingal na hingal na hingal na hingal na hingal. Nahingal kami. Nakakahingal na pag tayo lang dalawa, Mama Pino. O, kailangan natin ng third. Kaya eto na si Gianna Lianes. Okay, yan pala. Ikaw ha. Umiiwas ka ha. Come on, Gianna. Morning. Ayan. Parang sinadya mo yata umiiwas sa dancing ha. Actually, Mama P, ginawa ko na yung TikTok na yan. Jo, ano? Ayaw mo na? One more time. Come on, Gianna. Kailangan mo. Ayan na. pagod na pagod na pagod na pagod na pagod na pagod
Ate G. Yes, okay na workout yun. Hingal na hingal. Ito na nga, at dahil hingal na nga tayo Mama P, at sigurado ako hingal na din dyan yung mga kada natin sa dance challenge na ito. Pero isa lang yung masasabi ko dyan, ang sure kahit pagod na, ay game na game pa rin tayo Game dito na sa game. Kada Umaga. Yes, kaya sa lahat ng sumabay sa atin ngayong umaga, maraming salamat. Dahil dinala niyo ang energy at laughter. At sa mga nagpakita po ng pagod pero pretty at pogi pa rin, kayo na ang tunay na champion sa araw na ito. Tuloy lang po ang good vibes dahil sa susunod na linggo, mas kaabang-abang pang ating mga dance challenges. Marami pa, Mama P. Sunny. Kaya ano pang hinihintay niyo? Sayo na po, upload na. At syempre, huwag pong kalimutan, itag kami para makita naman namin na yung mga dance prods. Yes, diba? kasi excited ako makita yung mga moves na yan, na pampagising sa morning. At kayo naman, hindi ba tayo magsasayawan na lang? Para tuloy mo ang kasiyahan. Eto. Ay, tama na daw. Okay. Grabe yun, parang automatic Newscaster na hat siya. na daw tayo. Tama na muna yung dancerist. Eto na. Para tuloy-tuloy po ang kasiyahan. Eto, alamin na po natin ang iba't ibang kaganapan sa ating hashtag trending balita and happening. Hi! Okay, we can finally sit. Ito na. Pinagod tayo ni Sunny. Eto po, para sa ating unang TVH. Medyo malungkot na balita po. Department of Education, mas paiigtingin ang mga hakbang laban sa karahasan sa mga paaralan. Nananawagan po ang DepEd sa lahat ng regional at division offices, gayon din sa mga paaralan, na paigtingin ang mga hakbang laban sa karahasan sa loob ng paaralan. Ito po kasi ay kasunod ng nakakalungkot na insidente ng pamamaril sa Santa Rosa Integrated School sa Nueva Ecija. Sa inilabas po ng memorandum, muling iginiit ng DepEd ang mahigpit na pagpapatupad ng Child Protection Policy at iba pang patakaran para mapanatili ang ligtas, maayos at protektadong kapaligiran sa pag-aaral. Kabilang po sa mga panuntunang ipinatutupad ang masusing inspeksyon ng mga dala ng pumapasok sa paaralan, pagbabawal sa mga armas at bawal na gamit, pagpapatibay ng mga programang pangkaligtasan at mental health support, at mas malapit na koordinasyon sa LGU at PNP. Mariinding kinondena ng DepEd ang pamamaril kung saan nasugatan ng isang 15 anyos na estudyante matapos barilin ng dating kasintahan sa loob ng silid-aralan. Namatay ang suspect makalipas ang higit 24 na oras at para po sa DepEd, tungkulin ng bawat kasapi ng pamayanang pang-edukasyon na tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at mga kawani upang walang sino man ang magamba sa loob ng paaralan. Grabe naman yun, Mama P. So, yung namaril na lalaki, Oo. he doesn't even study there. So, pagtaka kung bakit siya pinapasok. Bakit siya pinapasok ng security ng eskwelahan na yan. nga. At kung paano siya nakapagpasok ng baril. Yes. Kasi dapat dino-double check yun. Oo, Pero dapat ini-inspection yung mga gamit nila. Pero ang nakakalungkot talaga is may mga nangyayari na ganito sa mga paaralan. Tama. Na ngayon, yung mga estudyante mismo, maa-affect sila, tinitignan yung ng security, yung mga gamit nila. At dapat para sa mga estudyante, medyo nakaka-stress na kasi yung situation of being a student. Ngayon, iniisip pa nila kung ligtas sila. So, For the students and for the parents na, di ba, you let Naging your kids second go to home na. school, tapos thinking that they're going to be safe, thinking that they're going to have a day of enrichment, di ba? Biglang ganito ang mangyayari. Naku, dapat managot yung eskwelahang yan at ang security ng eskwelahang yan. Bukod syempre dun sa mga, well, the guilty party is dead. Yes. So, pero, 'di ba, parang this should never happen. Yes, dapat maging doble na talaga yung security tsaka pag-check. Lalo na mga bata yung nandun, walang kalaban-laban, kung may dalang mga armas or
Ano pa ba dyan? Naku. Nasa critical na condition yung nabaril. So, she's not out of the woods yet. So, sana naman talagang tutukan to ng ating mga authorities. At ng sana hindi DepEd. mangyari sa mga ibang eskwelahan. Yes, iwasan na talaga dapat yung ganun. Okay. Grabe naman yun. Gianna, next. Ito naman, para naman sa ating susunod na TBH, driver na nag-counterflow sa Skyway. Ikakansela habang buhay ang lisensya. Ipinag-utos ng Department of Transportation o DOTR ang perpetual revocation ng lisensya ng SUV driver na nahuling nagka-counterflow sa Skyway. So ayon sa ahensya, labis na delikado ang ginawa ng driver at hindi ito dapat palampasin. Inatasan na ang Land Transportation Office na bawiin ng tuluyan ang lisensya ng nasabing motorista. Okay, makakapaglabas na rin ng show cause order at sisimulan ang investigasyon ngayong linggo. So, posible ring sampahan ng kaso ang driver matapos makumpleto ang ulat ng mga tollway enforcer. Habang iniimbestigahan, suspendido muna sa loob ng 70 araw ang lisensya ng driver na nabigyan na rin ng violation ticket matapos mahuli sa akto. Giit ng DOTR, hindi katanggap-tanggap ang ganitong asal sa kalsada, lalo na sa Skyway, kung saan nakasalalay ang kaligtasan ng lahat ng motorista. Bilang motorista, myself bilang driver, paano niya nagawa to sa Skyway pa? Ano, parang bakit ito pinapasok doon, di ba? Yes. Ang hirap. Tapos kung baka Paano may siya nakapasok disgrasya. doon? Nakapasok or nag-U-turn siya? Nag-U-turn Ang nga bilis daw ng siya. Skyway. And that's at 3 o'clock in the morning. Mga 3:30 in the morning Wala yan. naman tao sa Grabe Skyway. naman yun. So, very dangerous talaga ang kanyang ginawa. Ano ba daw yung rason kaya doon, Mama P? Like, trip niya lang daw or lasing siya? Hindi pa nila nilalabas yung resulta ng kanilang investigasyon. At kung ano nangyari dito sa driver na to, kung bakit. It was so obvious naman na he was going against traffic. Kaya yata siya nagbe-blink ng headlights niya. I think it was a mistake. Yes. But I don't think naman he was intentionally trying to create havoc. And he stopped agad. Oo. Hinuli siya ng enforcer, tumigil naman. Nako, sa mga driver dyan, nako, doble ingat. Tsaka maging aware palagi pag nagda-drive talaga kayo. Sa mga signs. Yes, I'm sure ang there was dami a sign that nakikita told naman them yan. not to go, not to enter there, di Wala ba? din yung U-turn. Kahit mag-U-turn ka nga sa Skyway, ang delikado na yun kasi continuous yung kasi ang bilis ng pagdadrive. mga kotse. Nako, fast And I don't think you're allowed to U-turn in the Skyway. You are not. Kasi nga mabibilis mga ano dyan. The right thing to do is to exit. Yes. And then go under and then go to the other side. Hindi ka mag-U-turn dun sa gitna ng Skyway. Yeah, diba? kaya- So, tututukan natin ang iba pang Yes. magiging developments Yes. pa nitong Para kasong malaman ito. natin yung detalye dyan. Pero before natin alamin yung detalye dyan, meron pa akong last TVA. Sana maganda naman yun. Maganda to, Mama P, lalo na sa mga mahilig dyan sa anime. Lalo na ako, pinapanood ko to siya. Ito na nga, para naman sa ating last TVH, Season 2 ng One Piece, inaabangan na mga kada. At Season 3, kumpirmado na rin. Sa mga anime fans dyan, sigurado nagmasaya sila dahil malapit na ang paglabas ng inaabang bagong season ng live-action series na One Piece. At kumpirmado na rin ng Netflix na magkakaroon ng ikatlong season ang naturang live-action series. At babalik si Iñaki Godoy bilang Monkey D. Luffy sa One Piece into the Grand Line. Ito kasi sa Grand Line, Mama P, ito yung island, tapos nandito yung mga malalakas na kalaban. Okay. So, aabangan natin yan lahat. I'm gonna pretend I know what she's talking about. Ito na nga. Ito nga sinasabi ko, matindi yung mga kalaban dito at mga peligrong pakikipagsapalaran nila dyan. Kasi yung goal din ni Luffy is maging King of the Pirates. At sa Season 3 din, meron din mga aabangan dyan kasi maraming mangyayari at maraming mga new characters. Lalo na dyan si Tony Chopper. Si Tony Chopper naman dyan, mga kada at Mama P, siya yung reindeer. Di ba, ang chikadora ko na dito. Siya yung reindeer dyan na medical genius. Kaya abangan natin yan. At muling makakasama din nila dito sila Emily Rudd, Maki Mew, at Jacob Romero at Taz Skylar sa bagong season na to. At magsisimula na ang production sa Cape Town, mga kada, sa South Africa ngayong taon. At inaasang ilalabas ang Season 2 sa 2026. At yan ang One Piece ay bata ito ang pinakamabentang manga na Japan na
Ichiro Oda na nagkwento pa siya sa pakikipagsapala ni Rufy. Kaya abangan natin yan kasi sikat na sikat yan sa Netflix, Mama P. So wait at lang, Ate G. this is based on a manga called Yes. One Piece, tama? Yes. Tapos ginawa siyang live action series ng Netflix. Yes. Na ngayon ay meron ng confirmed season 2 at season 3. Yes. So I'm guessing Thank you for pinanood that. mo yung Yes. yung anime version at yung live Yes. action. Oo, Kamusta yung live action compared sa anime? Ang ganda, hindi nakaka-disappoint yung mga characters, tsaka yung pagdala nila sa movie sa live action. Kaya marami nag-aabang. Matagal-tagal din kasi hindi nabalikan yung season 2. Kaya sobrang nakakatuwa sa mga kada natin dyan na One Piece fan din. Ready na kayo? Papapanood ko to sa mga anak ko. Yes, mga interesting siya, tsaka super entertaining. Kasi mahilig sila sa anime. Oo, sigurado magugustuhan lalo yung nila older yun. daughter ko, ang favorite naman yung Haikyuu. Ay, hindi ko pa yan na ano. It's an anime na volleyball players. Ah, yes. Maraming ang ganun, Mama P. Tsaka ang gagaling pa niya yung mga athletes doon. Parang lumilipad sila pag nagsasabahay. Ganun. Tapos na over the weekend, nagkaroon ng parang anime, manga, convention sa Festival Mall. We were there. Wow, ganun Fan na talaga fan sila. niya talaga siya, Binitbit Mama P. ng anak. Ganyan talaga, sunod-sunuran na lang tayo. Pero ganun ka, big deal talaga yung anime, even here Yes, in our yes, country. Ang dami nagkukolekta ng mga toys, ng mga action figures. Oh, ito naman, mga inihain namin para sa inyo ngayong Monday morning, mga kada. Kayo ba ay nagtataka kung bakit minsan kapag kayo po ay nag-upload ng video sa mga social media accounts ninyo, bigla na lang mamumute ang sound or ang music na nilagay ninyo dahil umano sa kantang ginamit ninyo? Bakit nga ba ito nangyayari? Bakit nga ba hindi natin basta-basta nagagamit ang mga kantang nilalapat natin sa ating mga videos online? Ang kasagutan, alamin natin mamaya mula po sa General Counsel ng Filipino Society of Composers, Authors, and Publishers, also known as PhilSCAP. Mamaya na po yan sa ating Legally Yours. Usapang copyright tayo. Hindi lamang dun sa mga ginagamit natin sa social media, Yes. pati sa mga it also pertains to mga public performances of Yes. songs that are not ours. Ano-ano ba yung mga panuntunan dyan? At ano ba yung mga penalties kapag tayo ay gumamit ng kantang walang pahintulot or walang permiso? Mamaya alamin natin sa ating bisita. Yes. Very interesting. Sa ating sagot namin kayo naman, ay may mga bisita naman tayo mula sa Land Transportation Office o LTO na may good news sa atin. Ang Oplan Palit Plaka para sa motorcycle owners na wala pang plaka ang mga motorsiklo. Kaya abangan ang sagot nila sa ating mga katanungan mamaya. Ayan, syempre mga kada, ito din sa mga fur parents natin dyan na may alagang aspin or asong Pinoy, siguradong mapapa-pet hooray. O di ba bet niyo yun? Pet hooray. Ganun yun siya. Dahil lahat mamaya ay usapang aspin tayo ngayong araw kasama ng ating bisita mula sa Animal Kingdom Foundation para sa nalalapit na Aspin Day celebration sa August 18. Yay! A day for the Aspins. That's great! At eto pa po, bibisitahin din tayo ng tinaguriang small boy with a big voice na si Peter Rosalita. Ating alamin ang kanyang kwento ng tagumpay sa sikat na palabas na America's Got Talent. Wow. Siyempre, may experience din natin ang kanyang powerful voice dahil bibigyan niya tayo ng isang matinding performance. Abangan niyo po yan. Wow! Pinoy Pride! Excited! Punong-puno talaga ang ating episode today. Kaya ano pa ang hahanapin yung mga kada? Siyempre, ihahatid namin ang kwentuhan, tawanan, at mga balitang pampagana. Yes, tama ka dyan, Ate G. At mula sa trending topics hanggang sa mga kwenting nakaka-inspire. Grabe naman yung expire yung nasabi ko. Grabe siya. Ano mga bisa? Grabe, magbulol-bulol na siya. Sabi, kasi daw, batiin niyo daw sila. Ito na nga, sa mga Bisaya, diraaw, ngayong buntag, ngayong mughawa, ha? Same sa kong ingon, dili ito siya inspire akong iingon. Kaya samahan niyo kami mga kada sa umagang punong-puno ng good vibes, di ba? expire. Grabe, parang Samahan kinabahan niyo ako kami dun mga ma-expire. Huwag gano'n. Kaya natin yan. Wala tayo dyan. Dili, pwede na expire. Ayaw. Mali to, mali. Kaya kada wag po kayong aalis ha, dahil marami pa tayong ihahatid na pampagana sa umaga. Kada barkada, kada kwento, kada saya, dito lang sa
Kada Umaga! Dahil walang hinto ang balita, Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25. Matatag, matapang, matapak. Let's net together. Sa Net 25. Sa Net 25. Humans have an amazing brain, always busy, always thinking. In fact, the average person has about 6,200 thoughts a day. So let's use a few of them to wonder about our own brains for a minute. For example, what should you do if you get a concussion? Is TikTok turning your gray matter into mush? What's the best way to memorize new vocabulary? So dial up your focus to the max. And cast your eyes on In Good Shape. Runners, listen up! Be one of the first 1,000 to arrive on site at the Net25 Family Fun Run 2025 and receive a free Pure Gold loot bag. Yep, that's right. First come, first serve. So come early, secure your spot, and grab your goodies. Happening on August 23 at the Philippine Arena Complex. Scan the QR code to register now. Ang kasaysayan ay malaking bahagi ng ating kasalukuyan. Ito'y binabalikan para tayo'y may matutuhan. Sama-sama nating alalahanin ang nakaraan. Tayo na at mag-fast forward sa LTE. Love, Tony Beth and Abra Fang. Lunes hanggang Biyernes, alas 7 ng umaga sa Net 25. Are Costa Rica and Brazil in the fast lane when it comes to e-mobility? Brazil is Latin America's largest electric vehicle market. Now, Brazilian cities are looking to hop aboard too by electrifying their urban bus fleets. For me, drifting is the fastest way around the corner. The smell of burning tires, my foot on the throttle, controlling how the car sounds, how the car slides is an amazing feeling. It's like a symphony of sounds and movements and maneuvers. When it comes to electric cars, this has got to be one of the more powerful but also more expensive ones you can get. The new Audi S e-tron GT. It's basically only a facelift, but there is way more to that than you can see at first glance. Let's check it out. Welcome to Rev. Rev. Mga kada, madalas nating madinig ang mga salitang music copyright both on mainstream and social media. Siyempre, itong nagbibigay proteksyon sa mga gumagawa ng original songs and music para hindi ito basta-basta gamitin ng iba. Pero ang tanong, ano ba ang eksaktong batas na nakakasaklaw sa music copyright? At ano naman ang mga parusa at penalty para sa mga taong lalabag dito? Kaya naman ngayong umaga, nag-imbita po kami ng representative mula sa Filipino Society of Composers, Authors, and Publishers or PhilSCAP para ipaliwanag sa atin kung ano ba ang mga kailangan nating malaman tungkol sa music copyright. Please welcome to Kada Umaga, Attorney Ivan Victor Mendez. Hi, Attorney. Hi. Good morning, Kada. Thanks for having me. Okay, Attorney Ivan. Okay, attention everyone na lahat naman tayo gumagamit ng music kung saan-saan. Kaya please explain to them kung anong ibig sabihin ng music copyright at ano ba ang pangunahing batas na nagbibigay protection dito. Okay. So unang-una, ano nga ba yung copyright? Ito ay isang form ng intellectual property right.
So ito ay karapatan na binibigay sa mga manlilikha. So in this case, music copyright, manlilikha ng musical compositions. Ang musical compositions, it can be with words, it can be without words. Both pareho po itong protected ng copyright under our law. So ang types ng copyright, ang copyright po hindi lang iisa. We call this usually bundle of rights. So in our intellectual property code, it's 7. So yung meron po kayong karapatan, kung kayo po ay manlilikha ng musical composition, may karapatan kayo na i-control or authorize or to prevent ang pag-reproduce ng mga likha nyo or obra, to publicly display, publicly perform, distribute, rent out, and also to communicate to the public. So, ito pong hiwa-hiwalay na economic rights na to, pwede nyo po itong i-license separately or completely. Or in a bundle, like you said. Or in a bundle. Oo. Attorney Ivan, ang nagmamay-ari ng copyright is who? The one who wrote the song? Can you explain this to us? Oo. Of course. Okay. So, yung straightforward answer, obviously, is kung sino yung gumawa. But meron tayo, ngayong mga panahon, there's also collaborations, there are co-writers. Yeah. So, there will also be a share. Kung sino man, kung ilan yung mga creators ng work, kung meron mang publisher yung work, it will depend on the agreement as well. So, naturally, kung walang rules, wala silang pinagkasunduan, under our law, usually, it's gonna be governed by co-ownership. So, it will be divided equally dun sa mga co-writers. Okay. How about yung mga AI ngayon? Because AI can create songs just by inputting details and kung ano man gusto mo, tapos siya na maglalapat in the musical style that you like or genre. That's right. So, actually, that's a very interesting and maybe controversial topic in music right now. Pero ang consensus mostly ng mga iba't ibang territories at iba't ibang bansa, AI, yung generative AI purely created by a machine is not protected by copyright. Okay. Bakit naman po mahalaga itong batas na to? What is it trying to prevent? Okay. So, I think it's important both in what it is trying to prevent and what it is trying to promote. So, it's there, statutory right po to give incentive to creators. So, it's there so you have the opportunity to earn from it because music creation is also labor. So, you also should have the opportunity to negotiate for it and also be paid if your work is being used. You were talking about bundles po, di ba? Yes. There's different bundles. Ano po yung mga parte ng bundles na ito? Is it just the lyrics? Is it the sound? What if an artist naman po uses the sound but changes up the lyrics? Is that copyright? Halimbawa yung mga parodies. Yes. Is that allowed, Attorney Ivan, without the express permission of the one who created it in the first place? Okay, so I'll answer first yung parody question. Yung parody, there have been rulings already abroad that says that you don't need permission for parody because it is a form of transformative use. So, it's a form of fair use because kung kunyari merong isang musical work na gusto mong bigyan ng commentary by changing the lyrics, commenting on that same work, you will necessarily have to use the work. Kailangan mo talaga siyang gamitin if you're gonna parody it. So, meron ng mga rulings abroad na tinatawag ito na transformative use. So, parody would not necessarily require permission. But I think GS question also, several bundles siya, no? So, meron ding instances na hindi siya parody, pero gagamitin mo yung ibang components ng song. Let's say, maybe the most recent... In a jingle. In a jingle, for example, you're using the music, but to promote a person, a candidate, you want to change the lyrics, this is covered by copyright because this is not fair use. So you need a modification or adaptation license because you're changing the lyrics, but you're also banking on the goodwill of the song to promote you. Alam ko naman curious na ang lahat natin ng mga kada. What about on social media? Pag ginagamit po ang mga songs para sa reels or whatever, ano po yung pwede nilang gamitin? Yeah, so that's a good question and marami tong usage na to this
the past few years, no? So, yung first rule talaga is if you don't have permission to use a work, you need to get a license. So, it will vary depending on the social media. Sometimes, some platforms, yung ibang platform po, sila na po minsan ang nag-a-approach sa mga rights holders to get a license. Pero since hindi naman po usually visible kasi sa mga users yung extent ng license, it's always still good measure, parang good practice to make sure na may license ka before you cover a song, before you earn from a song. Otherwise, yung rights holders po yung hahabol sa inyo through takedowns or can actually file a case kung minumute nila kapag they have that option. Oo. Pero Attorney Ivan, does it have anything to do with the fact that ito'y pinagkakakitaan mo at hindi mo to pinagkakakitaan? Kasi parang na notice ko, if you use it on Instagram, where here in this country, you won't necessarily make money off it. You're allowed to do it. Pero sa YouTube kasi, where you can monetize it, talagang matindi yung mga copyright rules nila. Mafa-flag ka, pwedeng tanggalin completely yung YouTube account mo. That's right. Okay, so that's a good question. So, yung earlier nga nasabi ko po, yung license po kasi ng platforms, it's also dependent on the platform, gaano siya ka-extensive. Typically, and I'm not saying all of the platforms do this, usually, ang coverage lang po niya ay non-commercial use. So pag pumunta na kayo sa commercial use or mag-fall siya sa paggamit nyo na kayo na yung kumikita dun sa kanta, then that might already breach the license at pwede nang i-take down and ma-strike yung account. Okay. Siguro we should give our Kadas an idea, attorney, kung paano ba mag-apply for permission. Is it difficult? Kasi how long's the process? Oo. Can they just do it online? bago natin puntahan yung mga penalties. Yes. Okay. So actually, yun nga yung actual logical question, di ba? Paano nga ba mag-license? So in PhilSCAP, maybe I'll just explain what we do. So we license public performance and communication to the public. So we license yung pagpapatugtog sa public events and public establishments like restaurants, hotels, and also broadcast and also streaming. So we can, if you do want to get those types of licenses, you can easily reach us through licensing at philscap.com.ph. Our licensing executives will tell you, will ask necessary information from you. May application form lang po yun. And then, it will just be a matter of making an assessment and then how much you're going to pay depending on the use. So, if meron po kayong ibang usage like reproduction, covers, we can also help. PhilSCAP can also help locate the copyright holder for you. So, we do have a database. So, sometimes we can check the publishers, yung music publishers po na nagko-control ng reproduction right, adaptation right, and we can connect you to them so that it will be easy for you to get the license that you require. So that goes internationally po. So if I want to use an American song, we can go to you, tapos tutulungan niyo naman po kami na mahanap yung producer nun. Yes. So for our repertoire, tawag po natin doon repertoire. No? So yung repertoire po namin, since we have affiliates in 55 countries and counting, our license already covers foreign works. But for the reproduction part, we can get you, we can try to connect you dun sa mga sub-publishers dito sa Philippines that actually administer the foreign works with respect to reproduction, adaptation, and the like. Attorney Ivan, how much usually? Can you just give us an idea? Mahal ba? Kasi we have no clue whatsoever. Magkano ba license. And is it just a single use? Okay. So yung license, it will really depend because there are different types of categories. But just to give you like an idea of how much it will be, if we're talking about public performance in food chains, for example, it will just cost siguro like a cup of coffee if you compute it on a per day basis. If you divide the annual fee for like 365 days, so it's not that expensive. So it's annual talaga. Yes. So sometimes you can just get a. We don't usually issue a daily license. A permission to use everything in Yes, PhilSCAP's it's a blank, repertoire. yeah. Yun. So
So blanket na po siya. It's like a buffet. You can actually play any foreign work, musical, local work that's in our repertoire for the cost of siguro nga just a usual cup of coffee if you divide it in 365. So annual pala to? Annual? Yes. Usually, we do annual license fees. So malamang yung mga buskers na nakikita namin sa mga malls, naka-PhilSCAP membership yung mga yon. If they are composers, if they are composers, they can apply as members. What if they're covering songs of other artists? If they are performing in a place, let's say common areas in a particular establishment that has a license with us, then those are covered. Ayun, ganun pala yun. Eh ano naman ang parusa, Attorney Ivan? Hala. Okay, so ano Buti sana kung ma-mute lang kayo. Meron ba Or tong... ma-delete yung video. Pero baka... May demanda ba to? Unfortunately, yes. And there is actions that we call copyright infringement. Under sa Intellectual Property Code natin, pwede po kayong mag-fine from 50,000 to 1.5 million. And you can even be imprisoned for 1 year to 9 years. Depending on how many times you repeated kung yung infringement. Yeah. Totoo po ba na if you just use a certain length, hindi na to mafa-flag ng for copyright infringement? I would say no. No. Because there's really no regulation that, wala naman po tayong regulation sa batas na may quantity ng dapat nyong magamit before maging copyright infringement. So I would say na you still have to be very careful and kahit gaano kaikli yan, best to approach the rights holder to make sure. Because pwede kasing yung 7 seconds or that portion na produce mo is actually the most memorable part of the song. It doesn't necessarily mean na hindi kayo, you're not affecting yung market ng song. Okay. Paano naman po kung yung may-ari ng kanta ay hindi na malocate? Let's say namatay na or it's been years, decades since they produced the song. Since they produce, yes. So meron po tayo sa batas na tinatawag na term of protection. So lahat naman po ng creative works, hindi naman po forever yung yung sakop nila. Generally, ang work naman po is protected only for the life of the author and 50 years after the death. And then after po nung portion na yon, then they will fall sa tawag po natin public domain and then pwede na po siyang gamitin ng public. What are some examples aside from happy birthday? Alam ko naman happy birthday. Yeah, actually. So, mahirap kasi siyang narrow down. But I think one good thing about yung Intellectual Property Office natin ngayon, they are trying to actually create a public domain registry. So, you can, if you want to make sure na public domain yung kanta, you can approach the Bureau of Copyright and Related Rights ng Intellectual Property Office if they do have information kung public domain na po yung kanta. Tapos, Attorney Ivan, how about, sometimes nandito kami sa show, biglang napakanta kami for one reason or another, na a cappella lang naman, tapos parang, is that still, Is that are we liable? Kung hindi namin to napaalam ahead of time, or if it's not part of of PhilSCAP, could we get liable for that? If depends on the usage, kung public performance and if you have a license for PhilSCAP covered siya. But if you are going to reproduce it, meaning you're gonna record it and then play it again on another date, sometimes kailangan mo na ng reproduction license. Ayun. So, bawal na tayo magkakanta dito. Yes. Buti na lang, Mama P. It also, siguro, qualify ko rin yun, no? So, there is also a qualification sa batas na tinatawag na fair use. Kung minsan kasi, if you're part of mass media, you're reporting news, you provide commentary on particular creative works, syempre, minsan kailangan mo talagang kantahin or patugtugin yung kanta, no? Para makapag-comment ka. So, that will fall under exceptional circumstances. Limitation naman po yun on copyright. And if you have an argument na fair use naman siya, it's for purposes of educational purposes,
hindi naman substantial amount nung kanta yung ginamit for that particular use, then you can also, on a case-by-case basis, pwede rin naman pong i-argue na fair use sometimes. And attorney, gaano katagal yung proseso? Kunwari, kailangan ko na yung kanta bukas. Ma-approve ba yun agad or kailangan talaga planado yung pagka-approve? Well, generally naman, it could be very quick. Our licensing executives naman would understand PhilSCAP has been in the industry for quite a while. So, alam naman namin yung how quickly sometimes you need to get a license. So, kung kaya nyo naman po i-communicate kung gaano ka-urgent yung pag-use to our department, I'm sure they can find a way to actually accommodate. Okay. At saka, yung mga artists themselves get the royalties eventually. Ganun They ba yun? do. So, Okay. yes. So all the bayads for copyright all end up with the owners of the songs. Ganun po ba yun? So, meron pong reporting process kami. So, mga licensees. So, kung establishments po kayo, you would be familiar with the best effort basis na naman pag-report. So, if ma-report po na pinatugtog sa sa establishments nyo yung kanta, then we can easily triangulate, locate the metadata for that. And then kung yung party po na nag-compose nun is a member, then they will get a portion nung na yun. Attorney, napansin ko minsan pag nagpo-post ako ng videos na may kanta na medyo kilala, may nakalagay na this is banned in certain countries or hindi mapapakinggan in certain countries. Is that dependent sa author of the song or sa mga nagla-license? It depends on both because license po namin, for example, PhilSCAP, we license on a territorial basis. It's for Philippines. So, we can license Philippines, but not necessarily that we can license another territory outside Southeast Asia, for example. So if, I don't know, depends on the platform kung ang decision nila is not to geo-lock certain usages, they can do that. That's their prerogative naman po. Okay. So, yun. So they can either get a license for one territory, pero not another. Yeah. Okay. Ako recently, that just happened to me. Parang they told me that I couldn't use this song that I use cannot be heard in certain regions. And then I appealed it. Tapos a couple of days ago, sinabi na nanalo daw ako sa appeal. Wow. So I'm like, thanks. Congratulations. Pero sa mga private parties namin, attorney, wala namang problema to just play any music we... Oh, okay. As long as it's a private event. If it's a private event. So, that's a good question, Pia. Kasi yung definition kasi ng public performance in our law, hindi naman siya quantitative. So, it will become public if yung pwedeng makapakinig ng performance is your family or family's close social acquaintances. So, if yun lang yung audience ng performance, then it will be considered a private event. Okay. So, pero pag beyond that na, Like a beyond corporate family, event. if it becomes a corporate event, which is not necessarily family or close social acquaintance ng family, you can actually also say that's public performance that may require a license. Yung mga kapitbahay namin na video, pwede ba? May permiso ba kayo? Kung depends yun. So you need to make assessment, private ba to? Family ba to? Social Gagamitin ko na acquaintance. sana, Lahat sa attorney, barangay pamilya. para manahimik na sila. Pero attorney, maraming salamat for explaining all of this to us. At sana dahil dito mas maging maingat tayo in using other people's work. Kasi after all, di ba, katang-isip nila yan. Kaya kailangan mabigyan sila talaga ng protection for doing that. Any last messages for our Kadas regarding the use of music? Oh, sure. First of all, you're welcome and it's my pleasure to be here. For all of those na yung mga interested to properly use musical works, you can easily reach PhilSCAP through licensing at philscap.com.ph. Kung meron kayong gustong patugtugin or gusto nyo malocate yung rights holder, then our executives will easily
respond to you so and accommodate your request. Yes, kaya ikaw, Diana, bago ka magkonserto, yung Yes, setlist yes, mo, pa-approve mo na kay Atty. kay Ivan. attorney. Kailangan ko yan, attorney. Actually, marami sa atin ay kailangan talaga yan dahil ginagamit nga natin ang music, ang works ng iba. Para sa sarili natin, di natin alam yung mga limits. So I think very helpful yung mga sinabi mo, attorney. So we know. Thank you, Atty. Ivan. Ang paggamit po ng gawa ng iba ng walang paalam, tulad ng musika, ay hindi lang po paglabag sa kanilang karapatan. Ito po ay halimbawa rin ng kawalan ng respeto sa isang tao at ang kanyang gawa. Kaya gawin po natin ang tama, sumunod tayo sa batas at igalang natin ang orihinal na gawa ng ating kapwa. Maraming salamat ulit, attorney. You're welcome. Magbabalik pa ang Kada Umaga. Running gets better when it's done together. Net 25 brings you the biggest family fitness event this August 23, 2025 at the Philippine Arena. It's the Net 25 Family Fun Run. Choose your pace. 1K, 3K, 5K, or 10K. It's not about the speed. It's about the journey. Secure your slot by scanning the QR code today. So, what are you running for? We'll see you there. Net 25 Family Fun Run 2025. The Net 25 Family Fun Run 2025 is brought to you by our platinum sponsors, Salem, King's Herbal Plus, Chris Sports, our gold sponsors, Pure Gold, Composite Technology, BioQuick Medical Enterprise, Fluories, Lux Beauty and Wellness Group, Rhea Generics, Eurotel and Hotel Dream World, Beauty Elements Ventures Incorporated, Gcash, our silver sponsors, Natural, Dear Self Aesthetic and Wellness Center, Royal Care Marketing, North Square, The Zen Institute, Zinzino, our bronze sponsors, Go Hotels, Rhodesian Sales Corp, and Robisco, our participating merchants, event partners, and our event venue partner, Philippine Arena. Masarap sabayan ang pananghalian ng mga paborito nating pelikula. Aksyon! We want all of this. Don't hurt him! You don't even know what the truth is! Drama. To be a champion, it takes more than just being quick. You have to really believe it. I've been waiting for this my whole life. Comedy na masayang panoorin ng buong pamilya. I have no idea why you're happy, but it is great! You gotta see this. Ready when you are. Kaya sama-samang abangan ang Cine Throwback. Time! Tuwing Linggo, 12:00 ng tanghali, dito lang sa Net 25. That was amazing. Let's get together. Sa Net 25. Sa Net 25. Nagbabalik po ulit ang Kada Umaga. Yes. Mga Kada, isang batang Pinoy na pinahanga ang buong mundo sa kanyang big voice ang makakasama natin ngayon. Yes, tama ka na, Diana. At nakilala din natin siya sa America's Got Talent Season 16, kung saan binigyan niya tayo ng goosebumps at ilang standing ovations mula sa mga mismong judges. Goosebumps? Yes, gabi, tindig balahibo. Ganon yung level. Mula sa viral audition na All By Myself hanggang sa matapang na pagbawi sa kanyang semifinals performance. At ngayon, isa na siyang multi-awarded international artist. Yes, kung sino siya mga Kada, panoorin natin to.
Isang batang Pinoy na ipinanganak sa Abu Dhabi, isang small boy with a big voice na nagpabilib sa buong mundo. Taong 2021, sa America's Got Talent, binigyan niya tayo ng isang audition na nag-viral. Milyon-milyong views at standing ovation mula sa lahat ng hurado. Sa quarterfinals, pinabilib niya muli ang mundo sa kanyang makapangyarihang boses at muli, isang standing ovation. At nang sumubok ang tadhana, isang technical glitch sa semifinals. Pinatunayan niyang kahit bata pa, may tapang at composure ng isang tunay na profesional. Nagbalik siya sa entablado para sa AGT All-Stars, mas kumpiyansa, mas handa, at mas malakas ang boses. Mula sa international awards hanggang sa pagbibida sa sariling concerts at pagbabahagi ng pagmamahal sa musikang Pilipino. Mga kada, handa na bang muli tayong mapawaw? Narito na ang batang Pinoy na may pusong pang world stage, Peter Rosalita. The shadow of the fire, the echoes cry. The world went haywire beneath a poison sky. Painful winds conspire with daunting evil spy. But noble souls desire to fight till the end and defy. Through the darkness, through hold the line, keep it tight, unleash the mind for one last fight. One last breath, don't mind breathe. The risk is death, but we are to be queen. Reach up high, don't make a sigh. Drawing near a clear blue sky. Through the pain it made us try. Don't fall off of a foolish lie. Through the darkness, through the fear, sparks of hope appear. With courage we go on a tear. Save the world of nuclear winter. Hold the line, keep it tight, unleash the mind for one last fight. One last breath, don't mind breathe. The risk is there, but we are to be free. Ashes rise, but hope lives on. The fight will carry on, even when the sun is gone. We'll stand as one. Hold the line, keep it tight, unleash the mind for one last fight. One last breath, don't mind breathe. The risk is death, but we are to be queen. Through the darkness we survive, in the embers we're alive. Thank you. Peter! Samahan mo kami dito. Ang galing. Grabe, Peter. Parang nanonood ako ng musical Kaya habang nga eh. kumakanta siya. Hi, Ayan, Peter! dito tayo. Hello! Hi! Welcome sa Kada Umaga. Good morning. Ang galing. Kahit ilang beses niya kantahin, yung nakaka-goosebumps Oo nga, pa rin may siya. goosebumps pa rin ako Oo nga. actually. Thank you very much, Peter. Yes. Dahil, How are you, Peter? I'm fine. Okay. Welcome to Kada. Is this your first time coming here? Yes, this is my first time. Oh.
Peter, kwentuhan mo naman kami dahil nga pinag-usapan natin ang season 16 ng Yes. America's Got Talent. Audition pa lang, standing ovation ka na. Ano ang naalala mo sa moment na yun? Dahil medyo baby ka pa ng time na yun, no? In the auditions, I was like really scared because they were preparing everything, and I was like, oh, I can do this, I can do this. And when I got into the stage, the judges were there, the audience was there, and I was like, oh, I'm shaking. I was shaking. I was like, I can do this, I can do this, I can do this. And when the song started, the nervousness it vanished. You got comfortable after that Yes, moment. yes. Peter, how young were you during that audition? I think 10 or 11. 10 years old. Wow! Grabe! Mga kada ako siguro nung 10 years old ako, nag-Chinese garter pa lang ako. Ako nanonood lang ng cartoons. Oo. Ikaw naman, Peter, balikan natin ang 2021. Kamusta yung first day mo sa America's Got Talent? Ano yung proseso doon? I don't really remember much of the process of AGT, but we usually would have like kind of auditions, yes. And we would practice the song and they would listen to it and everything, so yeah. Were you with your mom, with your parents? Who were you with? My mom is working, so I went with my auntie, yeah, Okay. because my parents were working. Oh, amazing. I'm sure that was a huge source of support for you. Ano naman yung naramdaman mo dahil nakita nga namin nag-standing ovation. Yes, may pa-standing ovation. How did you feel? I felt nervous because right after they did a standing ovation, and first time in my life, my legs was shaking. Really? It felt like jello, actually. Wow. But we can tell through your performance that you're really comfortable on stage. It wasn't the first time Thank you. that you did that. So, paano ka naman nagpe-prepare Yes, for times like that, for preparation. performances like that? I would usually just, relax, practice, save my voice, and like practice what parts I should focus. Like this part is shaky, this part is not good. I should focus on this part just to polish the whole part of the song. Yeah. Di ba sa mga singers din, do you avoid cold waters to protect your voice? Yes, I think it depends on the person. Sometimes they need to drink cold water or hot water. It depends on their voice and throat. Oh, I see. We can see through even just the performance that you gave us right now that you sing with a lot of emotion. What's on your mind when you're singing a song like that? I just think of like the story. I get in touch with the story, like why is this, what happened. Like I try to get a vision of the song based by the lyrics, and I try to vision how I would choreograph or something. Galing. So maganda pa rin na may childlike imagination siya, di ba? Because you're able to put yourself in the situation of the creator of that song. It's absolutely amazing. At ito pa, mga Kada at Ate G, I heard na during the quarterfinals, you experienced again another standing ovations from the judges. How did you feel again that time? I felt more like, of course, I got Was it more the used. same? Yeah, it was still, I was like really happy, and I was like, oh, thank you, it went well. And I was really proud of myself, and my legs weren't shaking anymore. That's a big jump sa ano, kasi hindi na nagsishake. It means, ina-acknowledge mo na yung moment na nag-standing ovation yung judges. Yeah, and it shows a lot of growth as well. Yes. Actually, when we were listening to your story during that little video that was played, what struck out to me and Via is yung technical glitch na na-experience mo sa semifinals. Ano yung unang pumasok sa isip mo nung nangyari yun? Like because I couldn't, I didn't enter the start of the lyrics, so because that would be like out of tune, out of time or something like that. So I was like, I'm here, I am here, I cannot give up yet. So I asked them to restart because of course when you are in a stage or in a performance, you can't just give up. You can't just like, oh, I'm sorry, bye. You have to restart because mistakes happen. Yes, and that was out of your control as well. So what did they say? Did they gracefully give you that restart? Yeah, they did, and I was like, Amazing. oh, thank you. Good thing that it restarted, and I was able to sing the song properly in the second time. Aw, that's I'm so happy to hear that, Peter. And we want to talk more about the during that 2023, you came back for the stage, right? Yes. How do you feel about that? Na bumalik ka na, umapa ka na ulit sa stage at nakita mo ulit yung judges.
It kind of felt nostalgic. It felt like I'm experiencing this again. I can't wait to meet the other staff, the judges, especially Simon Cowell. It's like you're reliving the moment and more prepared and more ready for the performance. And eto pa, talking about Simon Cowell, narinig ko, nag-compliment pa si Simon sa'yo na even yung voice mo daw mas lalo pang gumanda. It got better and better. Well, how do you feel about that? Kamusta yung experience nung kinausap mo si Simon? It felt like someone complimented you, like, oh wow, like I didn't know, I improved. I was just practicing consistent practice, and someone to just compliment me was like, oh, thank you so much. Like, wow. I get how you feel because I'm a huge fan of Simon Cowell. It's not easy to get a great compliment from him. So that must mean that you're actually amazing, right? And you blew him away. Sinabi nga niya na your voice has gotten better. It shows a lot of growth as well. Now, during that moment in 2023, because of that growth, what did you want to show more of? I just wanted to show that I improved, I got better, and just got really overall just got better. Yeah, and I just want to see the audience one more time because I really loved the memory and the moment of being there in AGT. It felt so nostalgic, so wonderful. As a Pinoy pa, mas lalo nakaka-proud yun. At sobrang bata pa, sumabak na siya sa ganun na stage. Ako nga siguro, hindi ko kaya sa school pa lang. So, we're really proud of you. We're so proud Thank of you. you. And it's not easy to step onto the same stage twice because you're putting yourself out there. Again, a lot of people have expectations. Pero ano naman yung natutunan mo from your first time that you were able to bring with you when you stepped on that stage again? Just be more confident, more ready, more confident. Yeah, more confident for the stage. Be ready and prepare for the best and worst. And it really doesn't matter if you make small mistakes. It's okay. That happens. Mistakes happen. And really, it was just an amazing experience. Yeah. Kailangan mo lang talaga andyan ka sa sarili mo to catch yourself whenever may mga ganyan na pangyayari. And we're rooting for you. Thank you, We're rooting for you as well. Gaya nga actually ng sinabi ni V, we're so proud because we have Pinoy representation abroad. Now, I feel like I resonate with you as well because you grew up elsewhere but you're representing the Philippines. May plano ka ba na mag-record ng Filipino songs? Ayan, gusto namin yung malaman. There is a song. I have a single soon. I can't really announce what the name of the song now will be. But yeah, there will be a single song I'll be recording soon, so you can check my socials for that. So you like OPM songs then? Yeah. Meron ka bang OPM song na gusto mo i-share sa mga kada natin? At least one song na nagustuhan mo? I would usually sing like Hanggang or Usahay. And the one that I mostly sang was Ambuan. Narinig ko yung Usahay. Marunong ka ba magbisaya? Konti lang. Konti. Kasi yung Usahay kada, minsan siya sa Tagalog. So, Bisaya word yung Usahay. Pag Bisaya, dyan no abdi kay kong dalonggan. Yun na ba sample? Ng konti? Oo. Oh yeah, sure, just a bit because my voice got matured and it got shaky, so I'll try. Okay. Usahay, makatamko ako na ikaw ug ako nagkahigug na nganong. I don't really remember the lyrics because it's Bisaya. I'm so sorry. Amazing! I got goosebumps again. Ang ganda. Ako nakikinig lang ako sa Bisaya. Ang ganda talaga. And you're fluent. Kahit hindi ka ganun kagaling pa sa Bisaya now because you're fluent in English. Pero ang galing niya mag-Bisaya, mga kada. At ayan, Peter, we're so happy to have you here. Thank you so much. And we're so proud of you. Meron ka bang social media na you can promote para malaman nila yung mga updates from you? So I have socials in Insta, which is Peter.Rosalita, and for my Facebook page will be Peter Rosalita, so you can see more updates like my singles and stuff. Yeah.
Peter, I have one final question. I'm sure marami sa ating mga kada ay inspired sa'yo. Ano naman ang mabibigay mo na advice o mensahe para sa kanila? Just keep going because you have a long journey ahead. You make mistakes, that's fine. There's a lot of mistakes you will learn and you will get better and better as long as you keep going and be consistent with your practice. And yeah. Wow, thank you, so Peter. And thank you for sharing your smile with us today, along with your beautiful voice. Thank you for reminding us that talent, when matched with hard work and humility, can take you to the world stage, no matter how young you are. Yes, and your story proves that when challenges happen like that during the technical glitch, what matters now is you rise, smile, and keep going, and that's true professionalism. So to every young dreamer watching, let Peter's journey inspire you. Believe in your gift, practice your craft, and never be afraid to start again if needed. Yes, because with passion, perseverance, and the support of the people who love you and believe in you, dreams really can come true. So thank you very much to Peter, Rosalita, for sharing your voice and your story with us here on Kada Umaga. Thank you so much. And because one song just isn't enough for talent like yours, we asked Peter to treat us to another performance. Yes, kaya naman mga kada, let's give it up once again for Peter Rosalita. Georgia, wrap me up in all your, I want you in my arms, oh let me hold you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Georgia, put me in, I asked to love her. Once again you felt I caught you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I'd fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. I said I would never fall in love until I found her. I said I would never fall unless it's you I'd fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence.
Enroll now because New Era University awaits the future we can build together. Hello mga ka-homemates! Ako nga pala ang inyong Tita Cynthia Garcia ng programang Ito ang Tahanan. Samahan kami sa aming talakayan na punong-puno ng impormasyon, katuwaan at kasiyahan. Ano pa ang hinihintay ninyo? Tutok lang tuwing Sabado at Linggo, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga, dito lang sa Net 25. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Matatag ang paninindigan. Matapang sa pagresponde. Matapat sa paglilingkod. Patikang tagapagbalita. Mata natin sa balitaan. Alex Santos kasama gabi-gabi sa Mata ng Agila Primetime. Alam nyo ba, nakilala ko rin ang kaibigan ni Nina. Talaga? Mabait at masipag. At saka, kumukuha siya ng doctorate. Boto sa kanyang parents ni Nina. Mukhang bilib na bilib kay Zhang Wei ang mama ni Nina. Teacher din naman ako, kaya gusto ko ang mga katulad niyang tao. Eh si Ethan, gusto mo ba? Akala ko ba nag-break na kayong dalawa, kaya dapat hindi na kayo nag-uusap. Yang si Nina, napakabait niyang bata. Huwag mo sayangin ang pagkakataon. Naku, paano na sina Ethan at Nina? Ikaw dapat ang unang dumistansya sa anak ko. Naintindihan mo ba? Go Go Squid! Gabi-gabi, 8 p.m. dito lang sa Net 25. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Sinimulan po ng Land Transportation Office or LTO ang Oplan Palit Plaka para sa mga motorsiklong narehistro noong 2017 or earlier. Pero ang tanong ng ating mga Kada motorcycle owners, paano ba ang proseso para makuha ang kanilang motorcycle plate? Libre ba ito o may bayad? At makukuha ba nila agad-agad ang kanilang plaka? Diba? At hanggang kailan ito gagawin? Yan po ang sasagutin ng ating mga bisita ngayong araw dahil sagot namin kayo mga Kada. Kasama po natin ang LTO NCR Regional Digital Media Public Assistance Office Representative si Mr. Joshua Villanueva, ang Plate Section Releasing Chief na si Mr. Pablito Pandi, at ang LTO NCR Operations Division Chief na si Sir Hansley Lim. Morning, Kada. Welcome and good morning to the three of you. Thank you for being here in full force. Yes, ma'am. Okay, ano po ba itong Oplan Palit Plaka at bakit po ito kinailangan gawin? Sir Hansley, would you like to answer that? Oplan Palit Plaka, ma'am, is mainly palitan natin yung old plates natin for the 7 character. Kung napapansin nyo yung 7 character na color white and the 6-digit character na color white, color green. No. Kailangan natin siyang baguhin para ma-uniform yung plaka natin today, na which is 6-digit na readable and color-coded na plates po. Yun po yung base sa ating bagong batas po. Okay. So ano po ang proseso para mapalitan ang kanilang mga plaka to the new one? At what was the problem with the old one po ba? Since sa bago nating batas, ma'am, which is the Amendment
Law na 12209 na kailangan natin readable plate. Ayun, dati hindi masyadong readable. Medyo small font kasi siya, ma'am. Tapos ito yung parang may kulay green. Opo, may green, may orange. Iba-iba itsura. Bawat region, ma'am, may color-coded siya. Since sa National Capital Region po, all white yung color ng plates natin. Medyo bigger siya, then bigger font. Then, kailangan sa batas, pares na po yung plaka natin sa motorcycle. Okay, and this is not just for NCR but the entire Yes, country? ma'am. All, buong Pilipinas, ma'am. Okay, you started this drive July 31, tama po ba? Yes, ma'am. And you are requiring all motorcycle owners to change their plates by October of this year, tama po ba? May instruction sa amin, ma'am, na up to October 31, kailangan ma-distribute na namin yung plates to the owner, specifically to the owner, no? Not the dealer, no? Kasi kung sa dealer lang tayo mag-distribute, baka takes time, baka hindi namin abutin yung October na deadline from our regional director, Roque Bersosa po. So, as an owner, you need to get this done before October. Ganun po ba yun? Hindi naman po. Sa owner, wala pong problem, no? Kung may time naman sila, pumunta sila sa office namin to change the plate. Pero sa part namin, hanggat maaari, ubusin namin up to October. Uubusin ang alin? Yung plates na i-replace namin, ma'am. Okay. Sa owner naman po, wala pong problem. So, they can opt not to change it if they want to. Ganun po ba yun? Yes, ma'am. Pero since sa new law, meron tayong up to June 2026 to replace it all. Ayun. So, ang deadliest deadline ay June 2026. Opo. And then what will happen to the motorcycle riders and owners who don't change it by that time? Sa law, ma'am, meron tayong 5,000. Apo. Ayan, may mga penalties. Bali, kapag hindi napalitan ng plaka, after ng June 2026, pwede silang ma-penalize ng up to 5,000 pesos. Okay. Plus the impoundment ng motorcycle. Kung hindi registered. Okay. Pero simple lang po ba ang proseso for changing the license plate? Ano pong kailangan gawin? Kailangan lang po nila magbigay ng copy ng CR plus yung updated OR ng renewal. Then, doon po, i-verify po ng taga-LTO kung yung kanyang details is tama naman po at wala pa talaga na-i-issue plaka, bibigyan po natin kaagad ng plaka. So wala na pong delays in getting the license plates? Wala po. Sapat na po yung supply ng LTO. So, There was a time na parang mahirap po kumuha ng plaka, no? Dahil wala po kami plaka may bigay noong time. Yes, ma'am. Pero ngayon meron na tayong supply. Yes, ma'am, na-produce na po ng central office through ASEC Mendoza po. Oo. Ano po ba ang basis for doing this? Bakit ginagawang uniform, ang license plates, ginagawang 7 digits? What was the whole point of why? Through the law, ma'am. Through the law. Law. Bakit ginawa yung batas po? If ever, ma'am, sa crime, para madaling makita, if ever may violation tayo sa daan, madaling makita ng isang enforcer or kung ano man po yun. Yan. At saka identity ng isang motorcycle, madaling ma-identify natin, ma'am. Oo nga eh. Will this aid yung mga riding in tandem crimes that happen in the city? Yes, ma'am. Opo. 100% ma-aid po talaga siya. Kasi mabilisan yung galaw nila, at least mabilisan makita natin kagad yung numbers ng isang plate ng motorcycle. At saka the minute walang license plate ang isang motorsiklo, kailangan na natin maging suspicious about them kasi meron na tayong supply, there should be no reason why they don't have a license plate. Yun po ang isang kumbaga parang target na kapag hindi nabigyan ng plaka ng ating new format plate, automatic pagdududahan kaagad natin sila na hindi registered or may iba pang issue yung kanilang motorcycle. Oo. Ito po ba libre? Yes, ma'am. Free. Ayun. Libre po to. And then how long does it usually take para makuha nila yung bagong plaka po? 5 minutes pa makukuha. Depende on queue sa mga tao natin. Mostly 10 minutes naman po. 10 minutes. So they'll just go to any LTO office? May branch po na LTO for registration. Nakapost naman po na sa FB page namin na anytime pwede sila pumunta
aside sa regional office namin po na pwede sila mag-walk-in. Okay. Can this be done online para po sa mga busy? Tapos pipick upin na lang po sa LTO office yung Just plaka? can answer that, ma'am, regarding sa social media. Pag natin. ready na? Si L2NCR po, meron po kaming online plate inquiry. So doon po pwede po nilang i-check under po sa website namin www.l2ncr.com kung na-release na po yung plate sa dealers po nila. So doon po pwede po, dalawa po yon, yung isa po for backlogs, tatype po yung MB file number, yung isa po yung assigned plate number po. So about naman po dun sa delivery po, meron po si LTO Central Office na LTO tracker po na pwede pong ipa-deliver po sa home address po nila. Wow! Okay. Yung pong mga motorsiklong hindi nakapangalan, motorcycle owners na hindi nakapangalan sa kanila ang rehistro, pwede ba silang magpapalit ng plaka? Opo, mabibigyan po sa kanila. Kailangan lang po nila mag-provide po ng photocopy ng Certificate of Registration, updated OR po nung registration nila, and notarized deed of sale, tsaka po photocopy ng IDs government-issued ID ng vendor and vendee po. Mga how many registered motorcycles are we looking at here, sir? For replacement, ma'am, we're expecting about 1.2. 1.2 million. Opo. Oo. Yung mga hindi pa nabigyan. Mga more or less 300, ma'am, 300,000. No? Yun po yung mga wala talagang plate or temporary plate. No? Okay. Pero getting lower and lower dahil nga we Yes. started the Palit Plaka program. Kaya mga sir, i-enjoy nyo na po, imbitahan nyo na po ang ating mga kada na gawin ito. Monday to Friday po ba ang pagpapalit ng plaka? Yes po. Okay. Go ahead, sir. Good morning. Good morning po sa lahat po. We are inviting you na kung may time kayo, dumaan kayo sa district namin, which is composed of 23 district plus the regional office na pwede nyo anytime puntahan. Dala lang kayo ng ORCR, deed of sale if ever na hindi po kayo may-ari at saka updated registration. Papalitan po natin ng new plate na makikita nyo sa daan ngayon yung mga bago po. 6-digit na medyo malaki po yung 6 digits. Yes, ma'am, yung form niya. All white, black font po. Yun po, para at least uniform, sumunod tayo sa batas, kitang-kita yung mga plaka natin po. Kasi ayaw nyo naman maging mapagsuspetsahan kayo, di ba? For not having a license plate and for not changing your license plate to the more updated version. Kaya maraming salamat po. Kung meron pa pong ibang katanungan ng ating mga kada, where can they reach you? They can reach us po to our official Facebook page po, LTO NCR, and our website po, www.ltoncr.com. And I would like to take this chance po na follow po yung FB page namin dahil meron po kaming Saturday operations po para po dito sa Palit Plaka program po. And nag-update po kami ng mga announcement po doon. Example po ngayon, meron po kami ngayon pong operation sa Santa Mesa po. So pwede pong pumunta po doon yung mga motorcycles na initial registration dito sa NCR. Pwede po kayo pumunta doon para po mapalitan yung plaka nyo po ng bago. Yun. So, starting now na, tapos hanggang June 2026. Ayan, ang daming oras niyan mga kada. Kaya huwag na po kayong magpatumpik-tumpik pa. Palitan nyo na po ang plaka ng inyong mga motorsiklo at huwag hayaang lumagpas sa deadline na itinakda ng LTO para iwas sa problema. Maraming salamat, Sir Joshua Villanueva, our officer from LTO Public Assistance Office, Sir Hansley Lim, na our LTO NCR Operations Division Chief, at Sir Pablito Pandi, our Plate Section Releasing Chief. Maraming salamat po for being here. Thank you po. Have a great week ahead. At God be with you. Sana po ay sumunod ang ating mga kada sa lalong madaling panahon. Diyan lang po kayo, magbabalik pa po ang Kada Umaga. Houses made of straw and more, this time on DW's Science Show. Ngayong panahon ng bagyo
at habagat, huwag kalilimutan ang ASPL. A. Alamin ang sitwasyon sa paligid mo. S. Siguraduhin ang kaligtasan ng pamilya. P. Paghandaan ang posibleng sakuna. At higit sa lahat, ugaliing N. Nakatutok sa tamang impormasyon. ASPN, ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Dito lang sa Net25! Sa Net25. Sunday lunchtime? Looking for classic movies? They've turned on to Elm Street. Get ready for action! Start filming. Every big eye, me. Drama. We'll race here today. And more family entertaining movies. There's a storm in the way. We came here to do a job. And all of this for dogs? Paddington? Sorry. Relax and enjoy your weekend noontime. Every Sunday, 12 noon, on Cine Throwback, here on Net25. Let's get together. Sa Net25. Sa Net25. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa Net25. Ang bawat pagkain siguradong may kwento, lalo na ang mga ipinamana pa at inabot na ng dekada-dekada. Namnamin ang lasa ng mga pagkaing may nakabubusog na kwento. Isa-serve na ang Savoring Stories sa LTE. Love, Tony Pet and Everything. Monday to Friday, 7 a.m. sa Net25. Ikaw ba ay nakapag-alaga na ng isang aspin o asong Pinoy? Yes, meron kami. Mahilig din kami yan kasi galing ako sa probinsya. Dito sa mga Bisaya dyan, mga kada, dito manggod sa mo ang place. Marami yung mga aspin. So mahilig kami mag-adapt. Yung pangalan pa nga na aso namin before sa lola ko is Superman. Wow, Ayan. aspin ang pangalan. Oo, Superman yung paborito na name, mga superpowers yung gusto ng lola ko. Ikaw ba, Ate G, meron ka bang alaga na aso? Hindi pa ako nakapag-alaga ng aspin, pero yung lola ko, siya may alagang aspin talaga. Mahilig din sa Alam mo yung mga aso. typical na pangalan, Blackie. Oo, Brownie. Whitey, Doggy, ganun yun eh. So yung sa kanya naman, Brando. Brando, mukhang Brando. familiar ang Brando. Mukhang may bisita tayo na malapit-lapit dyan. Bakit mo ba natanong, Ate G? Kasi malapit na ang selebrasyon ng Aspin Day sa August 18. Kaya naman ang topic natin ngayon sa Pet Pet Hooray ay all about Aspin o Asong Pinoy. Ayan. At syempre, para tulungan tayong mas maintindihan natin ang pinagmula ng mga Aspin ay makakasama natin ang President at Program Director ng Animal Kingdom Foundation na si Attorney Heidi Kagiwa. Hi, magandang umaga. Magandang umaga po sa inyong dalawa at magandang umaga rin po sa lahat ng mga nakikinig po sa atin at Ayan. nanunood sa ating pong programa. Attorney Heidi, sino naman ang kasama mo? Oo nga. Kasama ko po ngayon si Brandy. Ito po isa sa aming mga ambassadors sa Animal Kingdom Foundation. So siya po ay isang aspin, siya po ay full-fledged Filipino dog. Wow. Pinoy na cute Pinoy, naman. si Brandy. Oo, kaya sabi ko kanina, may kapangalan yung dog mo, Ate G. Baka mag-anak ni Brandy si Brando ni Lola ko. Ang cute naman ni Brandy. Attorney, pwede niyo po bang i-share sa amin, ano ba talaga itong aspin? Ang aspin or asong Pinoy po ay actually they are really and originally native Filipino dogs, no? At mahaba po ang history nila, but ang maganda po sa kanila ay sila po ay talagang hindi sila breed, no? They are naturally bred and of course nagkakaroon ng mixed breeding na yan over the years. Kaya ganyan po ang itsura nila.
at they parang na-develop, gumanda ang kanilang lahi because of the so many mixed breedings. But definitely po sila po ay native Filipino dogs po natin. Wow. Ano bang mga lahi ng aso na pinagmula ng Aspen? Ay, napakarami po eh. Iba-iba po yan eh. May galing po sa Austronesia noong mga panahon. Meron din daw po galing sa mga ibang lugar. May mga dala rin daw po ang mga Spaniards when they came and took over the Philippines long time ago. May mga dala rin po. Kaya nagkaroon po ng mixed breeding at hayan na nga po ang ating asong Pinoy ngayon. Ayan. Ito po ba ang Aspen, attorney? Ano po ba yung mga pinagkaiba niya talaga sa ugali talaga pagdating sa mga other dog breed? Other than yung genetics, no, ang pinagkaiba lang talaga nila ay sila ay ating mga Filipino dogs at hindi kasi sila binibreed. They're naturally bred and evolved, no, as a dog. Whereas yun po mga breed dog, kasi po, yan po ay talagang binibreed o talagang pinapalahi for a specific role, for a specific look, or possible specific function. Yes. So, ganun po yun. Sila po hindi eh. Talagang naturally bred dyan. So, sila naman din po ay parehong resilient. Mas resilient actually sila, no? Loyal, loving, at saka ang pinakamaganda po sa lahat, sila po ay napaka-healthy and strong. Yes. Hindi sila sakitin, ano? At hindi mahirap alagaan. Yun na nga, yun nga din Healthy na sa healthy. yung alaga ng lola ko, si Superman. Aspen kasi yan siya, tumagal siya sa age na 11 years old. Wow. Yes. Tapos nakakatuwa pa kasi hindi maarte yung mga Aspen. Tsaka sobrang lambing nga talaga at kumakain pa ng gulay. Ay, wow, healthy. Oo. Kagaya ni Brandy, healthy and Yes, healthy. healthy si Brandy. May pagkakaiba naman po ba ang asong Pinoy sa asong kalye at asong Dubai? Yeah. Ganito kasi yan, ano, yung pong tinatawag po natin ngayon na asong kalye, or askal, no? They used to be called askal. And dahil nga nakikita lang natin yan sa kalye, napapabayaan, wala namang nagpumapansin sa kanila, they fend for themselves. Kaya later kasi naging asong Pinoy yan because of the stigma and the derogatory, no? Nadala nung pangalan or tawag na askal sa kanila, Yes. no? But so kaya sila naging Aspen. Ngayon yung tinatawag nating asong kalye dahil nga sila ay nasa kalye, but yung mga mountain dogs naman na tinatawag or forest dogs, iba naman po yan. They are still Filipino dogs. Kaya lang natu-trace nila ngayon na parang there's this specific, no, na Filipino dogs na talagang tinatawag na parang they grew up, no? Yes. At very ano sila sa bundok or namumundok. Actually may na-feature po kaming asong ganyan, ano, si Bundok ang tawag sa kanya. Bundok naman yung talagang ang brindle yung kanya itsura, but he's definitely again a genuine Filipino dog. Aww. Nagkakaiba-iba lang sa itsura yan, sa kulay, and maybe yun nga yung pagpapalaki. Yes. But they're all the same dogs po. Oh, ang ganda naman nun, attorney. Ito pa si Brandy, kasi nakita ko nga si Brandy, 3 legs lang. Yes. Pwede mo bang i-share sa mga kada po natin, ano ba yung nangyari kay Brandy at paano siya natuto na makalakad ng gano'n? Si Brandy po kasi, I mean, 2 years ago, no, or so, may nag-report po siya sa amin na meron nga daw pong aso na tinaga. At na-rescue po namin siya, dinala po siya sa aming clinic sa rescue center sa Kapas, Tarlac. At yun, ginamot po namin siya and ni-rehabilitate at natuto naman po siyang maglakad by 3 legs, no? At I think yun, ito na siya ngayon. Mukhang hindi naman siya galing sa... Mga healthy na healthy. Mukhang hindi naman siya galing sa lansangan. Kasi nga, napakadali nilang mag-adopt sa atin. And they're really very nice.
very, very loyal, very sweet and loving po Totoo talaga yan. sila. Totoo yung mga aspin. Kaya kung may mga nakikita din kayong mga aspin na pwede nyong i-adapt talaga, mga kada, i-adapt nyo na yan. Kasi malambing naman talaga sila at kailangan din nila ng tahanan. Pero in terms of adopting po, ano naman ang dahilan na bihira ina-adopt ang mga aspin? Opo. Alam niyo po kasi tayong mga Pilipino, lumaki tayo sa colonialism. Yung mindset no, na colonialism. Pag gusto natin ng mas gusto natin ng imported, mas gusto natin ng mahal. So doon po nagsimula ang discrimination sa mga aso. Kaya naman po kailangan po na ma-promote natin dahil sila rin po ay aso. So hindi po nasa presyo, hindi po nasa kulay at ganda, pare-pareho pong aso yan sila. Actually, attorney, nagustuhan ko yung sinabi mo na mas madali silang alagaan kasi mabilis silang mag-adapt. Because I think isa sa mga apprehensions ng mga tao pagdating sa aspin, sakitin, or laging may something kailangan nila specific. Or nakakatakot. Or nakakatakot, Yes, or aggressive. Si Brandy parang hindi naman aggressive. Kitang-kita naman. Pagdating naman po sa Animal Kingdom Foundation, ano ang ginagawa ng Animal Kingdom Foundation para mas lumaganap ang awareness at interest ng mga tao pagdating sa aspin? Pinopromote po natin sila as a Filipino dog. Pinopromote po natin yung characteristics nila. Pinopromote natin sila as a good pet. At pinopromote din natin ang kanilang health and welfare. Kaya meron po tayong mga education program, adoption programs. Napakarami po natin mga mall events to promote adoption of our Filipino dogs. At napakasaya po namin dahil tumataas nga po on our part ang numero or datos ng pag-a-adopt sa mga Filipino dogs. Nakakatuwa naman po yan, attorney. At po ba, attorney, ano ba yung message ninyo sa ating mga kada pagdating sa pag-aalaga at pag-adopt ng asong Pinoy? Ang aso po, kahit ano pong breed dyan, ay aso. Pare-pareho po yung mapagmahal. Mas ang presyo lang po ang pinagkaiba niyan at saka ang itsura. Para sa atin po, let's promote the Filipino dogs. Let's help them. Let's find homes for the stray Filipino dogs para naman po sila rin po ay umayos ang kanilang mga kalagayan. They may not have the tag price, but definitely they have the love and loyalty that they can give us. Tama, di ba, Brandy? Salamat, attorney. Maraming salamat sa maganda mong message, attorney. As sa dagdag kaalaman na ibinahagi mo dito sa amin ngayong umaga tungkol sa mga asong Pinoy. Saan ka po ba pwedeng i-follow natin mga kada, attorney? Kami po ay makikita ninyo sa aming po mga social media pages at AKF Animal Rescue sa amin pong Facebook at Instagram. Meron din po kaming website, mahahanap nyo rin po kami dyan at ang ating mga napakaraming mga adoptable dogs, akfrescues.org. Kaya po sana po kayo po ay mag-follow, mag-message po kayo sa amin at marami po kaming kwento para sa inyo. V, ilang minuto lang natin kasama itong si Brandy, parang na-attach na ako agad. At nakakalungkot na isipin na mas maraming Pinoy ang pinipiling mag-alaga ng mga aso na ibang lahi kaysa ang aspin na masasabi nating sariling atin talaga. Tama ka dyan, Ate G. Kaya ngayong darating na Aspen Celebration Day, mga kada, sana ay mas maraming fur parents ang mag-adapt ng asong Pinoy na bukod sa madaling alagaan, ito ay hindi din matatawaran ang katapatan ng mga aspin. Kaya para sa lahat ng asong Pinoy sa buong bansa, sabay-sabay tayong sumigaw ng Pet Pet Hooray! Ayan, dyan lamang kayo mga kada, magbabalik pa ang Kada Umaga. Tara na at samahan kami sa mga bago at exciting na episode ng Ito ang Tahanan. Lalo na ang masarap na pinagsasaluhan every week. Panibagong istorya at panibagong recipe na magbibigay saya sa inyong panlasa. Ano pa ang hinihintay ninyo? Dito lang yan sa Ito ang Tahanan. Tuwing Sabado at Linggo, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25.
Net25 Family Fun Run 2025 is back! Join na sa 5-kilometer at 10-kilometer categories. Para sa 5-kilometer, top 3 finishers will get 1,000 pesos, 2,000 pesos, and 3,000 pesos. Habang 2,000, 3,000 at 5,000 pesos naman ang makukuha ng top 3 finishers para sa 10-kilometer category. Kaya naman, register na mga kada! Ayan mga kada, mas lalong pinadali para sa inyo ang pagre-register para sa Family Fun Run ng Net25. Just scan the QR code, yung pong pinakita namin a while ago, at pwedeng-pwede na kayong makatakbo at manalo pa ng cash prizes. Yes! Andyan lang yung mga kada. Nakikita niyo po yung QR sa screen. Scan niyo lang po yan. Maraming salamat, ha? Kita-kits tayo dyan. Kita-kits. Kasi andyan ako sa family fun. You'll bring your dog again? I'll probably bring my dog again. Sabay kami tatakbo. Oo, tapos makiisa rin tayo dun sa Aspin Day. Yes! Dalahin niyo na yung mga Aspin yung mga kada. Treat them to a special day that's meant for them talaga. Happy birthday kay Mikey Nagaruma. Happy birthday, Mikey! At maraming salamat po for joining us this Monday morning. Maraming salamat sa aming mga naging bisita, Jana and Via. Thank you so much for being here, keeping me company. At kita-kita po tayo ulit bukas, mga kada. Tuesday episode naman po ang ating pagbabandingan. Kaya don't forget our every morning bonding. Dito lamang sa Kada Umaga! Pagod na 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 pagod This program is supported